Brad! Brad! Ano? Mare, kung baga sa mga importante, punta ako dyan Antonio tab. Kau kan lipig ibo. Di man. Importante di Brad. Ano nga na yan? Importante di ngawan. Ata, pabasa ko lang ang design mo. Pabasa ko lang, madali sa naman. Baga sarang importante ta. Oh no! Mari. Uran. Anong basa mo yan eh? Valentine's Day baga? Valentine's Day? Anong bulan ibiganap? February. Anong hal daw? Pitsa 14. Baga February 14 nguan? Nya, nguan baga ang piganap? Bitang. Ako pa kubak yung unong madali sa nga na ni. Isang kita pigibo. Nga talagang to yun, kung ano naman ka. Wait lang, ako lang yung pumawas na maripa, Brad. Ano yan eh? Punuan? Ano ang basa mo yan eh? Valentine's Day! Valentine's Day! Oh no! Happy ka yan, Yuan? Uda! Pare ka pintrimis! Grabe talaga ka, Umay! Pabig-kubak yung uno! Pwede ka supot! Grabe man kayo, para ka pintrimis! Sabi-sabi mo na! Puro ka, ganyan baganay! Hindi na kanina magbalik-balik to. Kung sinabi mo ba ito? Sabi-sabi mo na pagganaan. Bahay niya dyan. Puro hindi ka dakali. Magiging mo pa baganaan. Kanakalawasan diyan. Bahay niya dyan. Puro hindi ka dakali. Peter. Bahay na. Tandem, di ka magbalik-balik dito. Puro Valentine's Day pa man ka. Simulang ganda ako yan. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kahit tagal ko ring binubuo. Na kahit tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Ito na ang huling awit na kanyang maririnig. Ito na ang huling tingin at dati siyang kinikilig. Ito na ang huling araw ng mga yakap ko't halik. Ito na.